King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kay ka. Ban manakit kapatawaran ng ponbye. Lalapit kami kay ka, kaniting masipita pamangailangan mi. Adwan mi kay kay, ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kay kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni kay ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatchat be kay kaming makaulo mong gamat. Intakot miging sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintang mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit. At mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren mi yawa, kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling yaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaya ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Josafat, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. At syuta na po king kadungaldo, nobena, pamiparangal kan Kristong Ari. Din kaya katampong mas sponsors, ilapin din Angel Villegas, Cheryl Villegas, at Joan Cato. Pasalamat na din makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ranas Jun Bukat, Joan Rose Tolentino and family. Safe travel, Redentor and Lilian Calma. Special intention, Dietz and Lita David and family, Mark D. Kleiner Bayani, Villamora and Rizalina Tolentino and family,
Maria Lorena Pamintuan at Rita Estoya. Successful Operation Remio Calma. Birthday Thanksgiving, Father Raymond Reyes, Enera Cruz at Corazon Lazaro. Orden Anniversary Thanksgiving, Father Oliver Yalong. Speedy Recovery Daddy, Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising at Reme G. Mateo. Healing, Bertrinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, Flor Mercado, Dominga Gutierrez at Lourdes Clemente. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio ting kaladwada di Crisanta, Reynaldo, Juanito, Jacqueline, Estelito, Elizabeth, Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Rolando, Milagros, Jason, Reynaldo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Erlinda, Alejandro, Roberto, Mariquita, Henry, Ireneo, Anita, Petronila, Juanito, Ernesto, Pasensya 9 days, Laura 40 days, Jimmy, Librado at Jesus.
Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kahingan. Maya pa abak kay kahingan po. Kay ngaldoy ti, kadwa na pong nabina ng pamagsadyatan para kay sunod ng Kristo ng hari, gagandakan tayong metong obispo at martir, San Josaphat. At po tapo, kaya katayan naman gampanan ng pamagindak, pami talaga kareting kaya katamong anak akomi. Nabatang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan, ding nanumang kasalan ng agawata mo, at manyad tapan tawad at pakalulu king apong Ginoo. Ikang mipuputong king korona ning tagumpe, kaling taong tapat susuyo ka, Ginoo pakalulu. Ikang papalto pastul, alumingap karing kang tupa, Kristo pakalulu. Ikang minyetetagan kang San Josaphat, king obrana, dikil king pamisan metong iglesia, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipahitutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. O paming mayupaya, kapnan ming kang Santa Iglesia, king Espiritu, amin tetagan kang San Josaphat, ban idaw ng kayang biye para king balayana. Kapamilatan din kayang panalangin, pasik na nga na kesana ning Espiritu mo, ban kusang dugming idawon ing kekeng biye para karing kapatad mi. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alangangga. Pamamasang iba, king katlo ng sulat, San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, ing kasuyuan mo karing kapatad, pati na karing emo kakilala, patutuking tunay kang tapat. Patutuanan daredi ing kekang lugod, king iglesia keni. Lalong mayap, nung asopan mula, king karelang pamaglakbe, antimo, ing mga intulid, karing talasuyo na ning Diyos. Uling miglakbela king lagyo ng Kristo, at ela tinanggap na numang sao, karing kikilala king Diyos. Sukat talang saupan deting tao, ban mikadake tamo, king pangalaganap, naning katutuan. Amano ning Ginoo. Mapalad ya ing taong ating takot king Ginoo. Mapalad ya ing taong gagalang king Ginoo, king karing kautosana matulang tutupad, ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minuan la kapilan man, ding kayang anak. Minawaya ing kayang pamilya, at layon mi pabansyan, at saganang kabiyayan, maging kaya kapilan man, uling ing sala, sa slag para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos, at makatuliran. Mapalad ya ing taong mapamaram kwalta, at mga biyayan king pipawasana. Eya mabigo kapilan man ing taong mayap, at paratineng ganakan. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
Gino, kako ituro mula sa kekang dalan, tayran mo ko king kekang katutuan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Serita ni Jesus, karing kayang alagad, ing meto nga talimhaga, bani turo na karela, king sukat lang parating manalangin, at kapilan man ay lami minalog. Nga na, king meto nga syudad, ating meto nga ukom, alang takot king Diyos, at alayang gagalangan na tao. King syudad mo rin ito, ating meto nga babaeng may balo. Ang maralas pupunta king ukom, at parati ng sasabyan, sa panyo ko po, laban king kanakong kalaban. Ay may bisay ng ukom, kilob na ning makabang panahon. Dapat king katataw yan, nga naking kayang sarili, agyang ala kong takot king Diyos, ni egagalang kanino man, so pan kayong manakit katuliran ng babaeng iti, bantok na nga na akong pangabalanan. Magkangasora na ako pa kayong pamamuntaan na keti. At nga na ning Ginoo, dindam yung sinabi na ning marawa kaukom. Ngini, ipagkait na kaya ng Diyos ing katuliran, karetang sariling pinilina, ang mamaus pasaw kaya aldot benge. Nalakayagad sa upan. Sasabihin ko kaya kayo, agad-agad na lang dinan katuliran. Dapat panyatang ning anak ning tao, manakit siya kayang taong manalig kaya, kitiking yato. Ing mayab ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Ang dami po nating mga komi, no? Mas lalong dumami. Sino bang mga bagong salta, mga bagong miyembro? Pakitasan ang kamay ng mga bagong komi. Ibig sabihin, kay lahat ay mga luma. Walang nagtataas ng kamay. No? Sino mga bagong recruit? Pakitasan ang kamay. Mga bago, first time pa lang. So may ngaragul na lamo rin eh. Ikuara ng may ngaragul kayong pandemic. Dakal no pengang kimbalera na kayong pangakulong daking bale. Sa mga batang tulad nyo, ano bang nagagawa nyong hindi kayo nagsasawa? Ano mga bagay-bagay na kahit 3 oras, 4 na oras, hindi kayo magsasawa? Siyempre, yung pagse-cellphone, no? Nagpe-Facebook siguro, kaya nagti-TikTok. Kahit 4 na oras, 5 oras. No? Okay, nagbi-video games. No? Sa mga batang lalaki yata to, hindi mga babae. Nagbi-video games. Yung mga matatanda, anong kaya niyong gawin na hindi kayo magsasawa? Kahit 4 na oras, 5 oras. Lalo sa mga babae, siguro yung makipagmarites na. Yung pakikipagmarites, makipagchismisan ka, yung balo, may labas ng 5 oras. Okay, yung iba, nagtotongits. Sa pagtotongits, yung pagsusugal, na madaling lumipas ang oras na kayang-kayang gawin. Alam niyo itong ating ebanghelyo ngayon, nag-start ito dahil yung mga alagad laging napapansin sa Panginoon, parang wala siyang kapaguran. Hindi siya nagsasawa. Hindi nagsasawang mangaral, hindi nagsasawang magpagaling ng mga may sakit. No, minsan nga, pagod na pagod sila. Kaya ang Panginoon sinabi niya sa mga alagad, punta tayo sa isang
sa ilang na lugar, sa isang ah, lugar na medyo malayo sa mga tao para doon kayo makapagpahinga muna. Para bagang mga alagad lang ang pagod pero ang Panginoon mas pagod. Pero ganun pa man, dahil yan ang napansin niya, kaya binigyan niya sila ng break. Nag-retreat sila. O kaya siguro, nag, nag, ah, nag-unwind. No? Nag-unwind sila sa isang lugar. Kaya lang pagdating doon, nauna pa yung mga taong makarating sa pinupuntahan, sinundan sila. Kaya hindi nakapagpahinga yung mga alagad, pero dahil nandun mga tao Pero sabi ng Panginoon, sige, pahinga kayo. Ako na lang ang bahala sa mga tao. Siya rin nangangailangan ng pahinga. Pero parang lalo siyang na-energize. Pag nakikita niya yung mga tao, yung mga may sakit, yung mga makasalanang, binubuntot-buntutan siya, parang wala siyang kapaguran. Hindi nangangawit. Hindi nagsasawa. Kaya itong ating ebanghelyo ngayon, kaya ito yung kwento ng Panginoon, para ganun din ang sana mangyari sa mga lagad, na wag din silang mangawit, wag silang magsawa sa kanilang ginagawa. At kinuwento niya itong talimhaga ng babaeng balo na mayroong mahalagang hinihingi dun sa hukom, justice. No? At alam na alam nitong babae, nasa katuwiran siya. At kung ikaw ay nasa katuwiran, ipaglaban mo. Ganyan yan. Kaya hindi siya, walang makakapigil sa kanya. Ganon niya binugbog at kinulit. Hindi tinantanan itong hukom hanggat hindi niya makuha yung kanyang hininging hustisya. No. Para bagang dito sa babae, nakasalalay lahat sa hukom ang kanyang hiningi. Kaya kailangan wag niya itong tatantanan. No. Kailangan pagpursigihan niya pa. No. Sige lang, laban lang para sa kanya. Kaya itong babaeng balo ay dahil doon sa kanyang mahalagang hinihingi, hindi napagod, hindi nagsawa. Actually, kung minsan itong mga kwento ng Panginoon hanggang ngayon, totoo naman itong mga ganyang istorya. Kasi meron din ganyan mga magulang na humingi ng justice halimbawa, sa isang hukuman, na para sa kanyang anak, na hindi rin magsasawa. Mahal niya ang kanyang anak. Meron siyang ganong motivation. Walang makakapigil sa kanya. Ilalaban at ilalaban. Maghahanap ng paraan para makuha niyang justice. O sa ibang istorya, ay yung mga nanay na nabalo na talaga at ngayon mag-isa na lang tinataguyod ang kanyang pamilya. Pinapag-aral ang kanyang mga anak. At hindi magsasawang maglalako ng pagkain pag umaga, tapos maglalaba pag hapon, magipagtrabaho pa pag hapon. Yan, dahil desidido siyang mapag-aral niya, mabigyan ng magandang edukasyon ang kanyang mga anak, mabigyan ng magandang buhay kahit mag-isa lang siya. Ganon ang kanyang determinasyon. Ganon buo ang loob. Kaya walang kapaguran, hindi nangangawit. Dahil tama yung motivation. Dahil tama ang pinaninindigan at pinaghahawakan. Kaya gano'n rin dito sa ating ebanghelyo. Parang tinuturuan ng Panginoon ng mga lagad kung tama lang yung kanilang determinasyon. O, ang pinaglalaban, ang pinakalaman ng kanilang ginagawa, hindi sila magsasawa.
Hindi sila mangangawit tulad nitong babae. No. At siguro magandang rito pansinin. Kasi ito'y tungkol sa pagdarasal. No, yung pagdarasal, yung babae, para siyang nagdarasal sa Diyos na parang di nakikinig. Yung hukom yun. Na para sa mga lagad, dapat ganito. Hindi magsasawa pa rin magdasal. Kahit parang hindi pinapakinggan ng Diyos dun sa langit. Pero buo pa rin ang loob. Ang Diyos na ito'y ibibigay ang aking kahilingan. Ang Diyos na ito'y pagkakaloob ang anumang aking pangangailangan. At siguro pag ganun nga, desidido sa Diyos na itong Diyos na ito ang makakabigay sa lahat ng pangangailangan. Hindi mangangawit, hindi magsasawang magpabalik-balik sa Kanya. Kasi siya ang susi sa lahat ng mga bagay na gustong makamtan ng isang nananampalataya at nagdarasal. Kaya ito siguro yung pananampalataya. Yung matinding pagyakap, isang matinding pagyakap sa Diyos, isang kapit-tuko sa Kanya. Hindi bibitaw, hindi kakalas kailanman, dahil siyang pinanggagalingan ng lahat. At siguro pag ganito nga, na ganun tayo katinding kumapit sa Panginoon, ganun tayo katinding humawak sa Kanya, at mas matinding hinahawakan niya tayo, siyang kumakapit sa atin. That's then that we become siguro walang kapaguran, walang pangangawit, walang pagsasawa sa mga ginagawa, because we get our energy from the Lord. Kaya ito, kayong mga komi, yan sana ang isang tunay ninyong ma-develop sa sarili habang kay mga bata pa, ang lalo nyo pang maalagaan ang relasyon sa Panginoon, your closeness to God. Kasi pag dikit na dikit tayo, pag malapit na malapit tayo sa Panginoong Diyos, ika nga, malakas tayo. Kaya natin. Kahit ano bang dumating. Kahit ano pang mga problema. Kasi nandyan ang Diyos sa atin. To end, alam nyo, yung aming retreat master, si Father Jerome, meron siyang kinuwento. Ukol din sa isang sumikat na mga paintings ng isang tao. Si Joey, bigla ako nakalimutan. Vergara yata. Yung yung Last Supper, iba yung pagkakapaint. Si Jesus kasama yung mga batang musmos at saka mga parang palaboy. Alam niyo po ba yun? Yan, sa kinuwento ni Father Jerome, naka-stereo niya yata yung gumawa nun si Joey. Itong daw si Joey, minsan, hindi nakontento doon sa painting ng mga bata. Nakasama ang Panginoon. In-interview niya isa-isa yung mga bata at ginawan ng libro. Ginawan ng libro. Kasi yung mga batang hindi naman isang pamilya, iba-ibang mga bata na kanyang binigyan ng
buhay dun sa kanyang canvas. No? Kaya yung bawat bata, may mga istorya. Siyempre, silang lahat ay kawawa. No? At parang itong si Joey, habang nasa isang lugar, mayroong isangherong nakausap yata. At pinakita daw itong libro, nandun na wala pang title, yung libro. No? At ito nga, sinasabi rito, pati yung painting na ganyan, na ito, mga bata, kawawa sila. Kasi lahat sila mga pobre. Yun daw ang kwento dun sa sanghero. Sila lahat ay mga pobre. At alam niyo, ng sanghero, tinignan daw itong si Joey. Dun sa painting, sabi ng sanghero, hindi sila kawawa. Hindi sila mahirap. They have Jesus. They have Jesus. Hindi sila kawawa. Hindi sila mahirap. They have Jesus. Kaya yung libro, ang binigyan na title doon, They have Jesus. At ito, if we have Jesus, hindi tayo mangangawit, hindi tayo magsasawa, hindi tayo manghihina. Kung sa Panginoon tayo nakakapit, siya ang ating lakas. Sa lahat ng ating ginagawa, sa anumang ating pinagdadaanan at hinaharapan sa buhay. Amen. May ating idulog sa paintang ating kahilingan, tayong lahat na patuloy na pinapalakas, pinapatatag ng Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, maging mapibabata ke sana. Para king Santa Iglesia, yasana ing parating kapulungan, ding mikakapatad, amibabatang lalakad king dalan ning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pari at relihiyosong makatagulaling king obrang pastoral, parati rasanang ipakit ing mapamakalulong kapibabatan at malalam akagalangan, karing mi pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring lektor, commentator, at manimuna ka ring kapulungan pang Eucharistia, mitmong kabibabatan dasanang isane, inggelingan king pamagsalita king publiko, ban epektibo rong apasyag ding amano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, maging matyagata sana at mapilit king pamamanalangin at kapilanman minalog, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, iking lugod, ating lugod, parating mapibabata. Ipagkalug mo sana, kaya kami, ing lugod mo, baking parating mapibabata, karing kekeng sarili, at karing paraming tao. Iriadon ni kapamilataning mapibabatang diling tao, amebye, ketiking yato, ing ginuming Heso Kristo. Amen. Sa
Manalahin kay pakamalang kapatat, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, itugtog mo sana, ing kanumanan mo karating ayin, at pasiklangan mo kami, king kasalpantayanan, apisyag ng San Josaphat, king pamisalwak na ning kayang daya. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuman tabi kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ing banal mong martiris sa nausapat, tikyan ang alimbawa ng Kristo, adinaw na ing kayang biye para king ikaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatayin papasyag na, ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilin mo ring may na, at pasik nangan mula king pamipatutura keka. Kapamilatan ng Kristong ginumi, alang tuknang dang pamamay kapurian keka at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylasad kamatayan, kinuwaning tinape. At pasalamat siya kaya. Tira sinabinyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kuangan at kananya, itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuhaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti ang kalis yung kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, ban keta, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ang inigaganakan mi oy pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi, ning biyening kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa. Ati Florentino, ake kaming Obispo. Ading sablang pare. Ganakamura naman di kapatad ming pepainawan at maninang sabing miye. Ading sablang mayang mo na piye. King kataymikan, ganakan talangin, sablang pakamalantang mayang obye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluban mo mukengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kekabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalantang mitmong kapadaling na lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawapan ing kayakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambining maligay kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo ang kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana, pabalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawen mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan me, ang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Kakapatatangan po, masyatangin po gayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan.
Hing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa minalakoking kasalanan ning yato, noon tang makasadyan tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Tapos kasme nga mana mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang ikarisyang pisulusulumi, katman nakiking espiritu ning kaya kang tetagan at kapayapan. Busan mong halimbawa ng San Josaphat, agaganak ing mibiyebye magobra, para king dangalan at pamisan metong ning kaya kang iglesia. Iti nga nadon, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ipagkalubing nga lang kapainawan, kalisad ang kapatid ning pakamalan na mayang unabiye o ginu, ingalanggang sala, sundagsa, karelangan. Ipainaw lang ang sana king kapayapan, ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan, ipakalulo ng Diyos, ipainaw na sa king kapayapan. Amen. Ing induction after the Mass na. After the Mass na. Sanda na. Ang Ginoo tabi kay kayo, at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintatu, ingid pa, amponing anak, amponing banal espiritu, umeta ng ini, luguran tayong Diyos at kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Salamat, magandang araw, maraming pasalamat. Our help is in the name of the